Magandang araw po sa mga nagtatanong kung saan makukuha yung reference number kung meron ng laman ang StarPay account. So ganito po yan. Ang reference number po ay ibinibigay lang ng StarPay mismo. Magte-text po sila sa inyo sa bawat beneficiaries po na makakatanggap yung qualified po. So hindi po manggagaling ang reference kay DSWD o kay Land Bank o kanino o saan mang ahensya. So, intayin nyo lang po na mag-text si StarPay na dumating sa inyo ang confirmation na ibigay ang reference number, ang temporary password at ang one-time PIN nyo. Dahil kung wala pa kayong reference number, hindi nyo makakash out ang pera nyo sa Emlulier kahit pa level 2 na ang inyong StarPay account. So, kailangan nyo talaga na hintayin na mag-text ang StarPay na naibigay na sa inyo ang inyong reference number, kasi yun lang po ang pinaka password po. Patunayan po na yung pera na i-withdraw nyo sa StarPay is sa inyo nga po talagang account, dahil yun po ang reference. Bawat transaction po kasi ay meron pong reference. So inuulit ko po, hindi sa DSWD manggagaling ang reference number. Sana po ay naliwanagan kayo. So kailangan nyo po talagang intayin ng StarPay na mag-text. Kung naiinip na po kayo o sa tingin nyo po ay nakita nyo na po na may laman na pera ang inyong StarPay, ngunit wala pang reference number, ang kailangan nyo lang gawin is tawagan nyo o kontakin nyo yung hotline ng StarPay. Ilalagay ko sa description box yung hotline na dapat yung tawagan sa StarPay. Pero sa ngayon po kasi medyo po busy ang StarPay hotlines nila. So kailangan nyo po magtiyaga pong tawagan sila. Ilalagay ko rin po yung landline din po nila. Pwede kayong tumawag sa mobile o sa landline nila. I hope may natutunan kayo sa tutorial na ito. At comment lamang po kung meron kayong mga katanungan about sa StarPay, kung paano mag-register, mag-login, o hindi ma-open na ang StarPay account dahil na-lock o na-block. I-comment nyo lang po yan sa comment section below. Maraming salamat po.